Uy, grabe. So, good morning everybody. Mga ka-Densioners, hello! Yes, nagbo-vlog na si Inday. So, ayan. Dito tayo sa ilaw ng kagandahan. So, second day na namin dito sa gaming house. And, 9:51 na. At, yung pimple yan, guys, meron na naman. Sanay na kayo dyan, diba? So, ngayon ko lang nagamit tong camera. First time ko, guys, magkaroon ng vlogging cam. Kaya na-excite ako. Kagabi, hindi na ako nakapag-shoot kasi hindi ko pa siya nasi-set up. So, ngayon lang, nagpaturo pa ako kay Chikay kung paano. Tapos nagkaroon pa ng problem dun sa mic. Pati sa battery ko, yung isa hindi siya nag-charge. Buti na lang yung isa nag-charge eh. Ito, gusto ko lang i-share yung experience ko kahapon. Sobrang, para ako nananaginip. As in, nandito ako sa loob ng Paya Mansion kung saan sila Kong. Tapos, nakakatuwa kasi parang yung kasama ko sila Chikay, sila Sarah, sila Odin, lahat. Parang sobrang close na namin. We don't need to adjust. Alam mo yung, ewan ko ba, baka ako lang yun. Pero syempre, nakakamiss ako honestly. Nag-expect ako ng plot twist na nandito kami lahat, kaming buong 21. Kasi naka-blindfold kami guys nung pumasok kami dito. So, in-expect ko na may pa-surprise na nandito lahat yung 21 like, it's a prank! It's a prank! Lahat kami nandito. Siyempre, lahat kami maganda yung bonding nung mga ilang days nung nag-audition kami, nag-live audition. Iba talaga yung nabuong friendship and relationship. Kuya Balls, Clyde, Coolers, ayan, yung mga talagang nakachikahan ko. Tapos, nakakamiss yung kwentuhan namin sa gilid. Sa gilid! Kwentuhan sa gilid! Sila Mike, ayan, sila Hypek, sila Madam Becca, si Ross, si Rumi. Nasad talaga ako actually sa first step in getting into the gaming house kasi nga, hindi ko na nakasama yung iba. Kami lahat, di na namin nakasama. Sa limited time lang kami nagkakilala. Pero, ayun nga, ganun talaga. Gagalingan ko na lang para sa inyo, Ross. I'll do my best and have fun nga dito. Hindi ko kayo makakalimutan. I mean, we made a moment na dun. At forever na yun nasa puso natin. Anyway, ayun nga. Talagang close kaming lahat. Ayan si Chikay. Ay, si Sarah. Hello. Sarah! Na-set up ko na. Vlogging ako na. Na-set up ko na yan. Roommate ko si Sarah saka si Chikay. Guys, ano masasabi nyo muna sa first day natin? First day is sobrang parang hype. Hindi makatulog. Ito, may tanong ako. Question, kung lahat kami parehas. Alam. Nag-expect kayo ng plot twist kung ba't tayo naka-blindfold? Hindi. Hindi. Talaga. Ako nag-expect ako naka-blindfold kasi ayaw nila makipidaan. Ewan ko kung ano nila. Anong trip nila eh. Blindfold Because, Sarah? nag-blindfold because hindi niya kasi alam na kami yung top 5, yung remaining top 5. Ay, oo. Blindfold sa daan Tama, kasi kasama Hindi, namin. ang in-expect ko kasi magkakaiwalay kay Van kasi yun yung sabi ni Miss Van. Oo, Tapos yun una pala, magkakasama din pala. Yeah. So, halo-halo. O yung lapel niya nalagay niya. Ako hindi pa. Tama. Gets. So, yun nga yung difference. So, ako lang pala. Ako lang ang nakaisip nung plot twist. Kasi ako, in-expect ko na, Kasi it's a Rocky- prank! Ay, it's a Lahat prank. tayo nandoon. Lahat ng 21 Kasi hindi ako. possible. Tingnan mo naman, ang laki na agad nung nila dito. Oo. So, ano pa bang ganap kahapon? Naglaro kaming game sa taas, sa third floor ng getting to know each other nga. Kung ano yung tinistim namin, ganyan. And nakita na namin yung streaming room, mamaya papakita ko. Tapos, tinor kami sa buong house. Ang ganda, guys. Ang ganda talaga. Dito lang, siguro sobrang sensitive lang talaga ng ilong ko. Sobrang maarte lang. Maarte! Ayun. Kagabi, late na ako natulog. Parang magfo-4 na dahil bumaba pa ako, kumain pa ako.
So, ayun. This is the best. breakfast lahat ngayon Excited ako kung anong gagawin ngayon. Chika, mag-adventure muna. Sige, Adventure ingat ka muna. ate. It will be fun, promise. So, sa second floor, lahat ng rooms pala. Ito yung CR for the male. Ito yung mismo. Ayan. Dito sila nibs. Tapos ito. Yes, ang ganda din. Guys, ang ganda. Tingnan niyo. Alam mo, yung logo, yung pagkakagawa ng logo ng The Gaming House, sobrang, ewan ko, talaga nagpa-pop out yung colors. Tambay, Netflix, and chill. Tingnan naman yung TV, guys. Sobrang laki ng TV. Wow! Ayan, o. Oh, diba? Dito, guys, yung bathroom namin. Tapos dito yung sila Odin. Tapos, ito, guys, yung streaming room. Ayan. Ito yung streaming room. So, meron tayong 4 na room. Ayan, guys, oh. Yan, oh. So, dito kami magsi-stream. Tapos, may isa patang CR dito. Oh, meron pa dito. Isa. Bababa naman tayo, guys. Ewan ko kung okay yung pag-vlog ko. Okay. Di kasi talaga ako sanay pa sa pag-vlog. Pero, syempre, learning process naman sa lahat. You can learn anything. Basta patient ka, diba? So, ito yung... Di ko na nano. So, dito, tambayan ulit. Ba't na magulo ulit to? So, yan. Papakita ko, guys, yung sa ref. Ayan lang, diba? Yeah, boy. Fully stocked. Neat. Oh. Wow. Ito yung peculiar eyewear. So, ito, guys, pwede namin gamitin kung anong gusto namin na frame, pang stream, shala-shala. Shala-shala. Ito yung gusto ko. Si Sarah pumili para sa akin. Hindi naman ako magsusuot. Mamaya na lang ako magsuot. Tapos, yan. Meron tayong parang breakfast. So, ayan. Meron tayong cereals, mugs. Tapos, meron tayong sa espresso natin. Ito na yung kitchen. Wow! Chinini! Guys, may nakalimutan ako kunin. Sorry. Yung lapel natin. Wait lang. Naiwan ko yung lapel ko. Ay, yun yung lapel. Oo. Alam ko din pala. Oh my God. I forgot the lapel, guys. Kailangan kasi laging suot to. Wait lang, susuot muna natin. Ayan, guys. Nasuot na yung lapel. Lapel? Rappel. Lapel. Rappel. Iba tayo rappel. Sorry po. Naninibago pa po. Like this. So, ayan. I think yun lang naman, guys, yung sa house tour. So, ayan. Medyo mainit dito, no? Siguro change nila yung temperature. Tama yun. Really? Ano pa ba? Ayun lang yung sa streaming room nga. Wala pa kasing console. So, kala ko hindi pwede magdala ng console. Pero, if ever naman, papadala ko na lang yung console natin. Ayun lang, guys. See you ulit. Kasi i-brief pa sa amin yung ating house rules later. Tadang! Bawal. Dimple na naman. Bawal. Sorry, bawal. Bye, Gretchen. See you later! Pero nakita ko may card dito.